Here's our place for the night na maulan. Ayaw niyang bumaba sa buhangin. Ayaw. Ulam namin, pako with tomatoes and onions and ang tawag ito, salted egg. Mishi Bang, what's your food? Nothing. Just inapoy. Marag-rag-marg of inapoy. Wrapped around the frame, would you see yourself? Someone that you used to be before you was buried in responsibility. I know it's hard to see all the things that you could never be. Ito ba ang daan, Daddy? Parang hindi ito yung dinaanan ko noon eh. Yung daanan ng bus. Dapat sana. Hindi kita mag the other side, ano eh. Hello? I-map mo Jay Ohana dito waste mo. Kasi agri-route dati ang tanga mag-budget out proper. Kasi one na ako dito waste. Here's our place for the night na maulan. Maulan na gabi. Baning. Sana may chineros namang pangloob. Sana naglamiis. Daddy, nabasa ka sa akin. Hey everyone! Welcome back to another vlog! Today po ay nandito po kami sa Baler, Aurora. At napaka-wrong timing ng ulan! Baha pa yung mga dinaanan namin kanina. So kakatapos lang namin na mamalengke ng aming lunch and dinner. By the way, it's already 1:15 PM. So ang binili namin pang lunch namin is pako. Kasi ang dami nagbebenta ng pako sa kalsada. So naghanap kami ng pako dito sa kanilang pamilihang bayan ng Baler. Yan. So bumili kami ng pako, kamatis, sibuyas, red egg, tapos tuna na yellowfin for inihaw, and then talong na inihaw. Meron pa pala kaming binili smoked fish, tinapa. Ano pa bang binili natin dati? Bigas, kasi wala kaming nadalang bigas. So sila Bunso tsaka si Mika ay bumibili ng water ngayon at nagpabili din kami ng ice cubes. So we'll see. Ay, ang ganda pa man din ng area namin doon. Talagang beach front siya. So, sana naman tumigil tong ulan. Kahit man lang bukas sana para medyo ma-enjoy naman namin before we leave the place. Kasi one night lang kami dito. And I'm not feeling well up until now. Hindi pa rin maganda yung aking lalamunan. And hindi siya actually lalamunan. Parang siyang naipit dito yung singaw. Tapos yung sa palate ko parang I don't know, parang hindi siya lumalabas yung sipon. Then I feel the heat inside. So umuulan pa, nababasaan pa. Ay. So hopefully tumigil ang ulan kasi sa forecast it's gonna be up until tonight, but tomorrow will be cloudy. So hopefully cloudy ng morning, pero may 85% chance of precipitation tomorrow. So sana hapon na lang pag nakaalis na kami. We're staying at Ohana. Anong pangalan nun, Daddy? Beach house. Beach house. Maganda siya actually kasi beachfront talaga siya. Tapos maganda yung building. Na open mo ng wide open yung mga bintana. The curtain. Feeling ko na open yun eh. Yun nga lang, wala silang mga towel. So if you go
to this place, kailangan nyo ng towel. And then, iisa lang din yung kumot nila per bed, daddy. Kahit good for 2 yung bed nila. Pero, you can cook. Meron silang gas. So, additional 200 pesos if you're gonna use the stove. And then, ano pa? Pag early check-in, nag-add kami ng 1,000, which is hindi namin nasulit yung early check-in kasi almost 12 na kami dumating dito. Kasi late na kami nakaalis. Walang nagising. Alas 3 yung usapan na alis. Pero, nagising po kami ng 4. Ginising kami ni mama ng 4:08. Si Mishi, lagi siyang very, curious siya with everything that is happening around her. Siyempre, ngayon lang siya na nakaano sa mga ganitong lugar na madaming tao, ganyan. Ganyan naman siya. She's happy and very curious about everything. Hey guys, finally tumilan na po ang ulan. So, andito kami sa tabing dagat. And medyo pa high tide na siya. So, medyo nawawala na yung view ng mga seaweeds na medyo na dry na. So, yeah. And daddy's just setting up yung pwede namin pag-upuan dyan. Yan. Nandito lang kami ni Mishi sa swing. And Tita Mika and Tito Mackel Morris, naglalakad sila. Ang ganda, oh. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Ooh, I live it. That's my true love. Ooh, I love it. Crank it up, yeah, yeah, yeah. Turn it up on a higher level. Turn it up, we got this. Hi, Mishi Beng! Say hi! Hi! Ay, sus, gusto mo dito sa dagat, anak ko? Sige, Crow! Yan mo nga. Kung bababa siya. Go, go, go! Go down, go down! Ayaw niyang bumaba sa buhangin. It's okay, anak ko. It's just sand. It's just sand, anak ko. It's okay. It's just sand. Ay, sus. Pag naiwan kayo sa side. Don't tell me that it's over. Never say that I can't relate. I still wanna come over, 'cause I know that it's not too late. I know I made mistakes, I know I lied. I should have noticed, yeah, I should have tried. And all the loving that I just ignored, I'm gonna revive it, I'm gonna revive it. Come now, give me a moment, 'cause you know about the place I'm from. Let me in, let me show it, all the things that we can become. I know I made mistakes, I know I lied. I should have noticed, yeah, I should have tried. And all the loving that I just ignored, I'm gonna revive it, I'm gonna
someone don't help you. Linis oh. Wow! Hi, water! Ang linaw. Parang it's okay, anak. It's okay. Ang linaw ng tubig. Daddy! Ang paloloy, loloy, loloy. Ang paloloy. Ang paloloy. Bakit? Paluloy, naning. It's okay. Naning! But it's never too late to spread your wings. Wings. Oh, I know that we will make it through the storm. 'Cause you and me been fighters since we Mishi! Ano ba naman yung sunod ni Mami? She! Hey, hey, Mishi! Mishi! Water only, ang paluloy. Ang paluloy. Kita naman eh. Ayaw. Parang kang si Mami. Ang bata si Mami, ganyan. Kapag lumaki ka, tsaka naman hindi ka na maiahon. Sige na. Hindi na. Later again. Para hindi mag-try ng mag-fry. Mishi! Ang ganda naman. Bye-bye, water! Bye-bye! Bye-bye, water na. Bye-bye, water! Wala na siyang tiwala sa tubig. Ulam namin! Pako with tomatoes and onions and ang tawag to, salted egg. Sarap. Oh yeah. 나 왜 오늘따라 기분이 좋아? 나도 알아. 사랑이란 말은 좀 뻔한. Still here in Aurora. Tingnan lang namin tong mga rock formation. Punta sana kami doon sa lighthouse doon. But the problem is, kailangan daw i-hike. Yeah. Wala daw drive. Ayan. Pero may mga rock formation naman dito. In charge na si daddy dyan sa ano niya, palipad niya. Let the days be past, days of trying. Give up the aim of perfection. Trust the simple ways and let it go. Easy, easy.
tayo ng penoy. Ba't wala silang binibigay na asin tsaka vinegar? Ay, nagpudot, sis! Init. Ayoko na kasi ng balot. Ever since na nagkaroon kami ng stillbirth, nung nagtrabaho pa ako dito sa Pilipinas, hindi na ako kumain ng balot. Kasi feeling ko, ganun yung balot. Kaya nga po yung skill po na yan, pang 18 months old. Nakita ko nung dati yung malik na suklay niya, ginaganon-ganon niya nung nandun kami sa bahay. Wow. Nagpudot garod, sobra. Napakainit. Nakita na guys sa guys ni Papa. Baka kailangan nating to sa mga dito. Sa may ice. Ang init talaga. Ikaw pinanom, Daddy? Ayan. Medyo lumamig na. Mama, sausa napakainit kasi. Ay, ano ba to? Payat ba ito? Download ko din. Mangakit din, Daddy. Ito po. Bye. Basta tiket ko, ada sabaw-sabaw na. Lamin di babasket dadagite basta nung sumangkat ni Papa sa Manila. At dan at astoy. Sa nga balot ka tayo ni Isoro-Soro ba, di ba? May kaya makapunaw. Itong pastillas. Dati gusto ko ang balot. Pasol. Kumakain pa ako dati ng ng sisiw. Kaso talaga, mula nung may stillbirth kami na hinila ni Dr. Rapantua at ni Doc Edwin yung baby, ayoko na. Oh? Mas lang ay malaglagay po nga kanayon ay jay. Tapos ngayon ka tremor pa nga medyo kagamini din. Madititsura na dyan din. Yung mahal yung ganuman, itatang ni applyan. Applyan. Isungat lagam nga naungat ni dalo yung dito si Ligikwan. Pacific Ocean. Ayaw mo ko ngayon. Siyempre may Tita Mika, may option. Sa guys ay manok. Nasa taas ka na ba, Ningning? Ala ka, nilabas mo na yung ng drone ni Daddy. Give it to Mommy. Thank you. Thank you. Oh, let's put it back. That's camera, anak ko. Close na natin, ha? Now, camera yung laman nito na. Baka mamaya may macho ka dyan sa part na iba dyan. Agigis, Mami, please. Where are you going? Ang pretty naman. Naipitan na yung hair. Ilan yan? 20? 20, mukhang mababawasan pa po. Pag tinanggal yan, wala na. Bawas na ng 5. Sumuhot. Ba, may ipitan na, oh! Ay, sis! Ah, kilig! Kilig! Yay! Remove the binky. Oh, hindi ganyan na anak ko. Oh, sit na, sit. Sit na. Tupad na yung pangarap naming inihaw na yellow pea. Yummy fruit salad. Ginawa ni Mayante pa Tita. nakaluto na, Oh. Naluto, hindi na yan Oh. Sarap. Ang galing. Then, well done. Naka mo dali. Hotdog. Hotdog ka na kami. Wow. Bigay nga. Pare ka, bukong ko. Magpre-pray. Pare ka na dali. Let's pray, Lord. Thank you for this day. Thank you for this food. May this food give us proper nourishment in our body. In Christ we pray. Amen. Amen. Woohoo! Yay! Lakpakan! Nakabihis na po yung madam namin. Ang ganda ng onesis niyo. Jesus. Miss Rachel na naman. This way, longing for you, pick up the phone. Catching a flight, I'm coming home. Back to the place I